ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala kang Isang magandang hapon muli, minamahal, at marami pong salamat at muli binigyan tayo ng pagkakataon ng Diyos para muli talakayin po natin ang paksa sa hapong ito. At ang pamagat ay ang Iglesia, the Church. At recap po nung nakaraan, ako po ay naniniwala na maraming pinagpala po dahil maganda po yung ating paksa nung nakaraan, the baptism of the Holy Spirit. At napakaganda po kung gusto nyo maranasan, panalangin nyo po yan at hingin nyo po sa ating Panginoon dahil kaloob po niyan, pangako niya. The promise of the Lord. Pag sinabing pangako, kaloob po yan, regalo, kailan binubuksan, kailangan dinidiscover natin ang mga kaloob sa atin ng Diyos para sa magkaganon, mananatili yung ating mga pananampalataya at masigla. At muli, salamat po sa hapong ito at tayo po'y manalangin. Mapagpalang Ama, Ikaw Diyos ang maparangalan, mapurihan,
Samahan mo ako, Panginoon. Alisin mo ang lahat ng adla. Pagpalain mo ang lahat ng nakikinig at nanonood. Maging mga kapatiran po namin na sumusubaybay ang programing ito. Salamat po na marami. Ito po ang aking samot dalangin sa pangalan mo, Panginoon Jesus. Amen. At in the book of Matthew chapter 16 verse 18, and I also say to you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades shall not prevail against it. Ito po yung sinabi ng ating Panginoon kay Pedro, na itong batong ito, itatayo ko ang aking iglesia sa ibabaw ng batong ito, at itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magwawagi laban sa kanya. Pag sinabing iglesia po, tatalakayin po natin yung hindi po ang iglesia po na tinutukoy po na tatalakayin po natin. Ito yung hindi literal or physical structure na church. Ang iglesia po na tatalakayin po natin yung ating katawan. Sapagkat ito po ay templo ng ating Panginoon mula nung tayo po ay naging mananampalataya. Kaya the church, meron tayo dyan sa picture na mayroong physical na church na pinupuntahan po natin tuwing tayo po ay sumasampa. Tayo po ay nagsasama-sama para sa pananalangin at mga pagtitipon ng mga magkakapatid sa pananampalataya. At ayan po yung physical structure, at yung isa ay yung iglesia na tinutukoy ng ating Panginoon dito sa Matthew chapter 16 verse 18. And upon this rock I will build my church. Pag sinabi ng ating Panginoon na I will build my church, iglesia niya po yan, church ni Jesus Christ po yan. Hindi po church ng tao. Yung mga organization at denomination po ay ginagamit po ng ating Panginoon. Ginagawang kasangkapan ng ating Diyos yan para may pakalat po yung Ebanghelyo. Kaya ang sabi niyan, kaya upon this rock, Peter, I will build my church. Kasi po, ang tinutukoy niyang rock doon po, yung turo niya. Yung turo niya, yung foundation niya. Kahit na ang kaaway, ang demonyo ay hindi makakapanaig, at hindi magwawagi. Kaya ito ang tatalakayin po natin sa hapong ito. And what is the church? Okay, tingnan po natin. It came from the Greek word ecclesia. Means the called out ones. Ibig po sabihin, ito yung mga tinawag. Ito yung mga pinili. Kaya kung mapapansin nyo, ang ecclesia o ang Church of God, ang mga mananampalataya, ay may separation. May liwanag at may dilim. Maging sa Matthew chapter 24, iniwalay niya yung tupa sa kambing. Yung tupa ay nasa kanan at yung mga kambing ay nasa kaliwa. Okay, kaya may separation po. Kaya dito po, ang nais ng Lord na tayo po na iglesia ay magiging matibay. Sa Matthew chapter 10, kung hindi ako nagkabali, verse 16, nilagay ko kayo sa mga tulad ng isang tupa sa gitna ng mga asong gubat. Kayo ay magiging matalino, kagaya ng ahas, at maamo kagaya ng kalapati. Kaya talagang mayroong pagkakaiba po yung mananampalataya, yung mga mananampalataya kay Kristo at yung mga hindi mananampalataya. Sa harapan ng Diyos, talagang ano po yan, may pagkakaiba. Okay, kaya dito po, the Bible recognizes the church as the body of Christ. Ito po ay sumisimbolo na ang iglesia ay katawan ni Kristo. Kaya makikita po natin yan sa 1 Corinthians 12:27. Now you are the body of Christ and members individually. Kayo ay katawan ni Kristo at bahagi kayo sa kanyang katawan. So lahat po ng maging nanampalataya kay Kristo, mananampalataya, ay meron ka ng bahagi. You are now members. Pag sinabing members of Christ, okay, may kabuuan po yan. Parang inatulad po yan sa katawan ng isang tao. May ulo, may mata, may tainga, may kamay, may paa. Yan po yung structure ng anatomy ng tao. Ganun din po sa spiritual, sa body of Christ, siya po yung ulo.
Tayo po yung bahagi ng kanyang katawan. Mayroong labi dyan, mayroong tainga, mayroong kamay, mayroong paa. Kaya we are all members. Pag ikaw ay mananampalataya ni Kristo, kabahagi ka. Ibig pong sabihin, may bahagi ka. Hindi ka hiwalay sa katawan. Pag isang bahagi ka sa katawan, mararamdaman mo, pag nasasaktan yung isa, nasasaktan din yung buong katawan. Walang iniwan po yan sa tao. Pag may nararamdaman ka, kalingkingan ng iyong kamay, mararamdaman mo yung sa buong katawan mo na may masakit na parte sa iyong katawan. Kaya now, you are the body of Christ. Kaya mula nung tayo po naging mananampalataya, nandun na po tayo, kabahagi na po tayo sa katawan ni Kristo. Kaya in the book of Revelation, chapter 21, verse 2, number 2, the bride of Christ. Ito yung babae ikakasal. Then I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared as a bride, adorned for her husband. So, nakita po ito ni John the Beloved. Samantalang sinusulat niya po yung Book of Revelation sa island of Patmos. At ang sabi niya, nakita ko ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem, na bumaba mula sa langit, buhat sa Diyos, na nakahanda na gaya ng isang babaeng ikakasal, nagagayakan para sa kanyang asawa. So, prepared. Ibig sabihin, nakahanda na. Ang bride of Christ ay hindi naghahanda, kundi nakahanda na. Kasi anytime darating, ang groom, si Jesus Christ, para kunin niya yung kanyang iglesia. Ang iglesia na tinutukoy ko, yung mga mananampalataya, yung mga nagsisi sa kanilang mga kasalanan, yung mga nabautismuhan sa pangalan ni Jesus, at yung mga nakatanggap sa kaloob ng banal na Espiritu. Yun po yung mabuting balita na dala-dala ni Kristo. Kaya inantulad po tayo sa babaeng ikakasal. Ang Church of God ay nilinis ng Lord. Yan po yung babaeng ikakasal. At sasalubong po tayo doon sa ating nobyo. Ang Church of God ay yung babaeng ikakasal at yung groom na si Jesus Christ ay naghihintay sa atin. Kaya para tayo ikakasal po niyan. Kaya ang kasalan ay kailangan maganda, banal, sapagkat banal ang ating Panginoon. Kaya nga ang kukunin niya yung mga banal yung mga sinantified niya, nilinis niya, pinatawad niya. Yung mga sumusunod po sa kanya. Pero mo, nagtulad po tayo ng isang asawang babae. Kaya itong paghahanda po natin habang wala pang ating Panginoon o hindi pa po tayo tinawag ng ating Panginoon at lahat naman po tayo ay mawawala sa mundo ito o tatanda po tayo tapos another generation, dapat yung ating kaluluwa ay nakahanda na po. Dapat anytime yung ating pananampalataya ay gising. Kaya nais ng Lord na yung kanyang church ay malinis, banal at walang kapintasan. Okay, and now the Bible recognizes the church. Una, the body of Christ. Second, the bride of Christ. And third, the believers and followers of Christ. Sa 21 meron pa tayong 21 verse 9. Titingnan po natin. The one of the seven angels who had the seven bowls filled with the seven last plagues came to me and talked with me, saying, "Come, I will show you the bride, the Lamb's wife." Ayan. At dumating ang isa sa pitong anghel na may pitong mangkok na puno ng pitong huling salot. At nagsalita sa akin na nagsasabi, "Halika, ipapakita ko sa iyo ang babaeng ikakasal, ang asawa ng kordero." So ang tinutukoy po dyan, yung babaeng ikakasal, yung Church of God, yung Church of Christ. At yung groom dyan ng kordero ay si Jesus Christ po. Okay, so pupunta po tayo sa number 3. The Bible recognizes the church as a believers. Okay, in the book of John chapter 1 verse 12. But as many as receive Him, to them give He the right to become children of God, to those who believe in His name.
Kaya lahat po ng mga tumatanggap, naniniwala, nananampalataya sa Panginoong Hesus, sa kanyang turo. Yung sinabi niya, upon this rock I will build my church. Yung foundation, yung kanyang aral, ay binibigyan niya ito ng karapatan na maging anak ng Diyos. To those who believe in His name. Yun. Yung mga naniniwala sa kanyang pangalan. Kaya pag ikaw ay hindi naniniwala sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, nakakalungkot. Kasi, biro mo, bibigyan ka ng karapatan na maging anak ng Diyos. Kung naniniwala ka. Yung naniniwala dito po, yung sumusunod, yung nagtitiwala. Hindi lang yung naniniwala ko, Panginoon. Tapos hindi naman sumusunod. Wala pong fear of God. Yung kung ano lang yung gusto niyang gawin. Yung convenient para sa kanya. Pero pag sacrifice na, yung pagsunod sa ating Panginoon, nagrereklamo na po. Ayan, naglulupay-pay na yung kanyang pagsunod at pananampalataya. Ano pa? Followers. 1 Corinthians 11, verse 1. Be ye followers of me, even as I also am of Christ. Maging katulad kayo sa akin, sabi ni Apostol Pablo. Kagaya ng pagsunod ko kay Kristo. Sumunod kayo sa akin, kagaya ng pagsunod ko kay Kristo. Kaya kayo po, pag sinabing you are followers of Christ, ibig sabihin, nagiging ilaw ka, yung aral at turo ni Kristo ay dala-dala mo at sinusunod mo. Kasi, ang sabi po ng Corinthians, na tayo po yung epistle. We are the living epistle. Tayo po yung living Bible, walking Bible. Na tayo po ay pinapanood ng mga tao, mga hindi mananampalataya. Mula nung tayo po ay naging mananampalataya, nagbago ang ating buhay. Kaya sila po ay namamangha. Dahil dati po, kasama natin sila sa kanilang mga hindi magagandang gawain. Pero nung tayo po ay naging nanampalataya kay Kristo, binago niya yung ating puso at yung ating pag-isip, pati yung ating pag-ugali. Hindi man tayo perfecto, pero mamamangha po sila. Na dati po, nasa sanlibutan, manginginom, manlalasing, nagbumura, walang sinisino, ang taas magsalita. Pero nung tayo po ay nakakilala kay Kristo, at tayo po ay nakatanggap ng kanyang banal na espiritu, at naipamamuhay po natin yung salita niya, unti-unti po binabago ng Lord yung ating pag-iisip, yung ating mga dating pag-uugali. No? Ngayon ay meron tayong tinatawag na Christ-likeness. Kasi po hindi natin kayang sumunod kay Kristo kung hindi natin nasusunod yung kanyang mga aral. O sinusunod pa rin po natin yung old nature po natin. Now, who is the church? Sino ang iglesia? Ayon sa ating mga napag-aralan, according to the reference, we read and we quoted, no? The church is any individual who believes in Jesus Christ. Lahat po, individual, ibig sabihin, walang itinatayo ang Lord. Basta ikaw ay nanampalataya, naniwala sa ating Panginoon, sumusunod, who repented of his or her sins. Pag sinabing repentance po dyan, hindi lang po yung repentance na sinasabi, tapos yung ginagawa, binabalikan pa rin natin yung dati. Pag sinabing repentance po, talikod na po tayo, about face na po tayo. We are now followers of Christ. Before, we are followers of our own selves. We are followers of our own will. Yung mga nakagisna, nakatradisyon natin, na yun ang sinusunod po natin. Kaya salamat sa ating Panginoon kasi meron siyang salita na ibinibahagi, magiging sa paraan ng social media, na kagaya nito. Kaya dito po, who was baptized in the name of Jesus. So yun po yung magandang balita. Yun po yung daladala ni Kristo. Na you must believe in the gospel. Repent or likewise perish. Kaya you must be baptized in the name of Jesus. Kasi po, for the remission of sins. Kaya pag hindi ka pa nababautisman sa pangalan ni Jesus, abay daladala mo pa yung old nature. Opo.
At ang pagpabautismo sa pangalan ni Hesus sa lubog po ay hindi po nangangahulugan na ikaw ay membro na ng isang religious organization. You are now member of the Universal Spiritual Church of Christ. Ibig sabihin, ikaw na po ay bahagi ng katawan, yung church na tinutukoy na called out ones. Ito po yung pagtawag sa atin ng ating Panginoon. Kaya ang pagbabautismo po ay parte ng kaligtasan po. Hindi po yan yung isa sa mga member ka na ng organization bago ka babautismuhan. Ang baptism po dito, pag nanalik siya, nagsisi siya, at nakonvict ang kanyang heart, kailangan babautismuhan na po siya. Sa Book of Acts, binautismuhan po sila ng hating gabi, madaling araw, umaga, gabi. Kaya ibig pong sabihin, pag naniwala yung tao na nampalataya, na-convict siya, talagang babautismuhan na po. Kasi ang sabi ng Bible, sa 1 Corinthians chapter 6, na if you hear His word, harden not your heart. Kasi hindi po natin alam ang buhay. Kasi baka mamaya, pagkatapos niyan, may mangyayari na sa atin at pinalalahanan na po tayo ng ating Panginoon. Kaya napakalaga po. And who received the baptism of the Holy Ghost or Holy Spirit and finally living a holy life. Kaya yan po ang church. No? Kailangan magsisi, magpabaptize sa pangalan ni Jesus. Yun yung aral, yung sabi niya, upon this rock I will build my church. And who received the gift of the Holy Spirit, the baptism of the Holy Spirit, and living a holy life. Hindi po pwede na nabaptize tayo, nagsisi, nabaptize, may Holy Spirit, tapos nakikita po tayo na bumabangon po yung old nature, yung dati nating ginagawa, mga kasalanan. Hindi po tayo nagiging liwanag yan. Marami pong matitisod. Ang ibig pong sabihin, sabi nila, ito ba yung mananampalataya? Ito ba yung nagbago? Ito ba yung sumusunod sa Bible? Nagiging kahiyan po sa cross ni Kristo po yan. Ang nais ng Lord, pag tayo po ay nagsasacrifice sa pagsunod, tayo po ay nakikibahagi sa kanyang cross. Ang ibig po sabihin, pag tayo po ay mananampalataya, na dinideny natin yung sarili natin. Ibig sabihin, hindi natin sinusunod yung mga pita ng laman, the lust of the flesh, the pride of life, and the lust of the eyes, and the pleasure of this world, at yung mga kasalanan, yan po yung tunay na iglesia ng ating Panginoon. Kasi meron siyang pagpigil, meron siyang tinakwil niya yung kanyang sarili, yung kanyang kagustuhan para masunod po ang kabanalan o katwiran ng ating Diyos. Kaya finally, living a holy life. Kasi ang kukunin ng Diyos ay yung mga banal, walang kapintasan. Is there any contradiction in the Bible which divides the church as in various places? Wala pong contradiction po dito. Nagkaroon lang po ng contradiction. The Bible is harmonious. May harmony po yan. Hindi po nagkakakontrahan yan. Kaya nagawa lang po ng tao yan para may pag-usapan o ang demonyo po. Kasi pinapakita nila na kakaiba. Hindi po yun. Ang nais ng Lord yung turo niya. Hindi yung turo ng tao. Hindi po yung kailangan pag nag-interpret po tayo ng Bible, kailangan puspos po tayo ng Holy Spirit. Kasi po, pwede ang tao interpret yung Bible according to his own human knowledge. Kaya yung anointing po, yung anointing wala. Yung karunungan nasa kanya punong-puno ng pag-aral at pagre-research sa mundong ito. Ang nais ng Lord, kahit na hindi ka gano'n nag-aral, pero may pure heart, you can see God. At may kabanalan. Yung anointing po yan, yung anointing, yung puspos po. Yung naghihipo at nagbabago ng puso ng tao. Yun po yung kapangyarihan ng Diyos. Yan po yung dala-dala na gospel ni Apostol Pablo sa Romans chapter 1, verse 16 and 17. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation. Yan po. Kaya walang contradiction. There is one body in the book of Ephesians chapter 4, verse 4 and 5. There is one body. Merong isang katawan. One spirit. Tingnan nyo. Isa lang. Just as you were called in one hope of your calling. Sa isang pag-asa. Itong pagkatawag po sa atin. Kung bakit nagiging mananampalataya po tayo.
Kasi may layunin ng ating Panginoon. Bakit? Verse 5, meron tayong isang Panginoon, meron tayong isang pananampalataya, at meron tayong isang bautismo. Hindi kailangan maraming bautismo, isa lang. Kailangan baptize in the name of Jesus Christ and baptize and the Holy Spirit. Kaya kailangan, kasi one Spirit lang po yan. Ang nananalaytay dyan, one body and one Spirit, just as you were called in one hope of your calling, one Lord, one faith, one baptism. Kaya yun yung church na tinutukoy na called out once, na pinili ng ating Panginoon. Kaya pag nandito ka sa kategoryang ito, titiyakin ko po sa iyo, naka 100% nakatuntong ka sa bato. Nakatuntong ka sa tunay na iglesia ng ating Panginoon. Kasi po, ang magiging kabahagi ka sa isang iglesia ay hindi ibig sabihin na pag pumasok ka na sa isang denomination ay ligtas ka na. Hindi po ganun. Ang nakakapagligtas lang po ay yung pananampalataya natin kay Kristo. Wala pong nakakapagligtas na religion o denomination. Ang religion o denomination, yun yung mga home church na kung saan ang mga mananampalataya ay nagtitipon-tipon. Kaya nga dalawang klase yung church na pinag-aralan natin. Isang church na physical at saka isang church na spiritual. At yung church na tinutukoy natin ngayon ay yung spiritual. Kaya meron tayong pinagtitipunan. Kami may pinagtitipunan din po. Ang Jesus Christ Church International Love God Above All ay may pinagtitipunan. Darating po na June 28, lahat po ng church na kabahagi po ng Jesus Christ Church International Love God Above All ay magre-resume na po. Magre-resume na po. Liban na lang po yung mga may total lockdown na area po. Pero salamat po sa ating Panginoon kasi excited na naman yung mga kapatiran. Nami-miss na po nila yung mga kapilo-shipping. Bagamat ngayon may mga social distancing, may mga alituntunin po na dapat natin gawin. Kailan i-disinfect natin yung church, kailan nakamask po tayo. Kasi yan po yung panuntunan po para yung virus po ay hindi naman kumalat. Kaya tayo po ay sasang-ayon po sa panukala ng ating pamahalaan na tayo po ay magpasubmit sapagkat nilagay din ang pamahalaan ng ating Diyos para sila po, inordin sila ng ating Panginoon. Para sila po ang mamamahala sa mga mamamayan. Kaya nice ng Lord na tayo po ay sumunod sa pamahalaan, siyempre una sa Diyos at sa pamahalaan. At dito po sa Book of Matthew chapter 18 verse 20, for where 2 or 3 are gathered together in my name, I am there in the midst of them. So, totoo po yun, na kahit na minsan wala tayong ka-fellowship, kahit na dalawa kayo lang, nagsisharean po kayo, nagpapatotoo, lumalakas po kayo Kahit na wala po kayong kasama, kasama nyo yung Espiritu ng Lord tapos nandyan yung Word of God. Tapos nandyan pa yung alalay ng mga pastor, yung malingkod ng ating Panginoon. Kaya mapalad po tayo sa ating panahon kasi po, ang pangangaral po ng salita ng Diyos ay sagana po. Kaya samantalahin po natin na makinig na makinig. Samantalahin po natin na mag-imbak ng kayamanan panlangit sapagkat ito po yung tunay na kayamanan. Hindi po nananakaw at hindi po kinakalawang at hindi po kinakapitan ng tanga. Kaya dito po nais ng Lord na tayo po ay maging mananampalataya. Yung tunay na iglesia. Hindi yung iglesia lang sa salita. Hindi nababati po dito yung ganda po ng church. Yung structural. Okay po yun, maganda po yun. Kung kaya po natin. Pero hindi po yung pinagbabasihan na nandun ang presensya ng Lord. Hindi po. Ang pinagbabasihan ng Lord sa early church nga po, sa totoo lang po, bahay-bahay lang po sila. At natutuwa ang Lord pagka nagtitipon-tipon ng mga mananampalataya. Nabubuo po yung Church of God. Kaya, dito po, okay? So, in the book of Acts chapter 2 verse 47, praising God and having favor with all the people, and the Lord added to the church daily those who were being saved. Kaya sila po ay nagpupuri sa ating Panginoon. Sa 2:47. At nagpupuri sa Diyos at nagtatamo ng lugod sa lahat ng tao at idiniratagdagdag sa kanila ng Panginoon sa araw-araw ng nanliligtas. Kaya pag nalugod ang ating Panginoon sa ating pagtitipon, sa pagsasama-sama, pag sinabi pagtitipon, mayroon na pong church na structural po yun. Yung mga believers, doon din nila dinadala ng ating Panginoon para magtipon-tipon po.
1 Corinthians 10:17, for we do many are one bread and one body, for we all partake of that one bread. So tinutukoy po na bread yan yung katawan ni Kristo. Kaya dito po, at sana po pinagpala po tayo sa ating tinalakay po, at nakakatuwa dahil binigyan na muli tayo ng ating Panginoon na isang aralin para magkaroon po tayo ng kaalaman tungkol sa iglesia. So alam na po natin na ang iglesia po ay dalawang klase. Isang physical, yung pinupuntahan po natin ng tao, at isang spiritual, yung figurative na iglesia na tinubos ng ating Panginoon. I-prepare po natin yung ating sarili, kailan malinis, banal po ito, para anytime na darating ang Lord, kasama po tayo. O anytime na tawagin tayo ng Diyos sa buhay na to. Ibig sabihin ng tawagin, it's every one of us had an appointment to our God. Tatandaan po natin yan, Hebrew 9:27. Meron kasing pagtawag. So pag-appointment na natin sa Lord, kailangan nakahanda yung ating pananampalataya bilang iglesia ng ating Panginoon. Para yung ating kaluluwa ay ma-preserve. Ganon tayo kamahal ng ating Panginoon. Biro mo nakapreserve yung kaluluwa ko. Biro mo natutulog lang yung ating soul. Bagamat yung ating katawang panlupa ay babalik sa alabog. At yung espiritu na pahiram sa atin na hininga ng Diyos ay kukunin niya. Siyempre, pahiram niya po yan. Yung kaluluwa ang hatulan ng Diyos. At yung kaluluwa na gumawa na mabuti at yung sumunod sa panuntunan ng Lord at kumakain ng salita ng Diyos, sapagkat ang pagkain ng kaluluwa ay ang salita ng Diyos. Yung pagkain ng ating katawan ay yung mapagkain vegetables meat, mga fish, pero pang temporary lamang po yan. Kaya nais ng Lord na yung ating kaluluwa ay malusog, kumakain ng salita ng Diyos, puspos ng Holy Spirit, at nakahanda anytime na tawagin tayo ng Lord, nakahanda anytime rapture will take place. Kaya marami pong salamat at pagpalain po tayong lahat. Sana po mayroon pa kayo muli baon-baon na salita ng Diyos, at pasalamatan po natin ang ating Lord sa kanyang masalita. Puring katagilan Diyos, marami pong salamat sa iyong masalita. Salamat po sa iglesia na yung tinatag. Salamat po at isa po kami sa kabahagi nito. At nawa kami po ay tuloy-tuloy at mamimaintain po namin ang iyong kalooban, ang iyong kabanalan. At puspos kami lagi na yung banal na espiritu. Ng banal na espiritu, at datnan mo kami na hindi malahininga ang aming pananampalataya, kundi nandun ang kainitan, kasiglahan, na anytime na ikaw ay babalik at tawagin mo kami, buhay ang aming pananampalataya, gising ang aming pananampalataya, naiyakbang po namin ang aming pananampalataya ayon sa iyong kalooban. Maraming salamat po at pagpalain mo lahat ang mga nanonood, ang mga mananampalataya, at ganoon din po ang mga sumasubaybay at yung mga maging matapat ang worker mo, Panginoon. Patuloy mo sila i-bless ng karunungan at kaalaman, at i-provide mo ang kanilang mga pangailangan. Maraming pong salamat. Pagpalain mo kami lahat kung aming samot dalangin sa pangalan ng Panginoon Hesus. Amen. God bless us all.